ng mga nagbabagang balita. Wingman na umiwas umano sa isa pang sasakyan, sumalpok sa pedestrian refuge sa San Fernando, Camarines Sur. Priority programs ng provincial government ng Camsur, palalakasin pa ayon kay Governor-elect Elray Villapuerte. At annual vehicle counting ng DPWH, bakit nga ba ginagawa? Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Sa kanyang nakatakdang pagbabalik bilang gobernador ng Camarines Sur, isa sa mga tututukan ni Governor-elect Elray Villapuerte ang pagpapalakas pa ng priority programs ng Camarines Sur, pagiging top tourist destination ng Camsur. Hangad muli ni Villapuerte. Narito ang ulat. Pagpapalakas pa ng mga priority programs ng probinsya ang tututukan ni Governor-elect Elray Villapuerte sa kanyang muling pagkakahalal bilang gobernador sa Camarines Sur. Mga programang lumalabas sa survey ayon yan kay Governor-elect Villapuerte. Priority talaga natin healthcare, dahil sa survey talaga ang gusto ng tao yung servisyo of health, especially medical, scholarship, pagpatuloy, dadagdagan, lahat ng gusto po ng nararamdaman ng mga tao at papatuloy natin. Patuloy po natin ang scholarship at pagpapagawa ng mga community college na Villapuerte po sa iba't ibang bayan. Lahat po ng mga pinangako natin sa iba't ibang bayan ay nakalista na po yan. Isa-isa po nating gagawin yan in the next few months, ang iba in the next 2-3 years. Dahil sa visionary leadership ng opisyal ay ang Camarines Sur ang tanging lalawigan na may first laboratory, medical, dental at optical on wheels. Malapit na rin ang dialysis on wheels. Libo-libo ring senior citizen ang patuloy na nakikinabang sa libreng maintenance medicine. Ang Camarines Sur din ang may pinakamaraming bilang ng mga estudyanteng natutulungan ng educational assistance at scholarship. Target din ni Villapuerte na muling maging top tourist destination ang Camarines Sur. Nagawa na ito ni Villapuerte noong siya ay gobernador kung saan naging number 1 tourist destination ng probinsya taong 2010 hanggang 2012. Papatuloy yung sports, no? Tutuloy natin yung mga inumpisahan ko noon, pag-support sa mga local athletes, sa Dragon Boat, na dating naging world champion tayo. Sports tourism, papaglaban natin yan, wakeboarding at iba't ibang water sports. But priority natin, anong governor ako, tutuloy po natin ang tourism. Dahil ang tourism nakakadagdagan na buhay, trabaho, livelihood, habang tinutuloy natin ang mga programa sa salud, at hanap buhay at scholarship, education, bibigyan natin pansin extra ang tourism. Kaugnay nito, una nang binigyan diin ni Villapuerte ang rehabilitation sa Naga Airport na hindi lamang makaka-attract ng local maging foreign tourists. Maliban sa airport ay dati na ring nabanggit ng bagong halal na gobernador na nakausap na nila ang JICA para sa posibleng pagkakaroon ng bullet train na hindi lang magpapabilis ng transportasyon mula Manila, Bicol. Magpapalakas pa ito ng ekonomiya at turismo ng Camsur. Eli Balbin, CSN. Nang dahil sa pag-iwas umano sa isang sasakyan, sumalpok ang isang wing van sa kontrobersyal na pedestrian refuge sa San Fernando, Camarines Sur. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Halos wasak ang bahaging ito ng pedestrian refuge sa San Fernando, Camarines Sur matapos masalpok ng isang wing van alas 4 na madaling araw nitong Mayo 15. Halos wasak din ang kaliwang bahagi ng truck na sumalpok sa naturang istruktura. Ayon sa inisyal na investigasyon ng San Fernando Police, may iniwasan na sasakyan ang wing van dahilan upang masalpok nito ang pedestrian refuge. Mula pa sa Laguna ang truck at patungo sa ng Albay nang maganap ang aksidente. Wala naman naiulat na nasaktan sa insidente. Sa Libmanan, Camarines Sur, swerteng galos lang ang natamo ng isang BJMP personnel matapos itong maaksidente nitong nakaraang araw. Ayon sa Libmanan Police, papasok na sa trabaho ang naturang biktima nang ito ay makadaan sa lubak na bahagi ng Barangay San Isidro, Libmanan, Camarines Sur dahilan upang sumemplang ang rider. Paalala ng otoridad sa mga biyahero, doblehin ang pag-iingat pagdating sa pagmamaneho.
Kung napapagod o inaantok, mas mainam na magpahinga muna o itabi ang sasakyan upang maiwasan ang anumang aksidente. Eli Balbin, CSN. Tuwing buwan ng Mayo, asahan na ang kaliwat ka ng handaan dahil sa fiesta season. Food poisoning babala ng isang health expert ngayong marami ang handaan. Narito ang ulat. Taon-taon tuwing kapistahan ng kanilang patron saint na si San Isidro Labrador ay nakagawian ng maghanda kahit kakaunti ni Nanay Francia ng Kadlanpili, Camarines Sur. Maliban sa masasarap na handa na siya namang isisharon ng mga Sharonians ay may pabidyoke pa sa kanilang tahanan. Siyempre sa pamahawan, pansit. O igwa dyan man pansit. Sa pangagtuhan, may minudo man, may kaldereta. Tapos manok, chicken na pig fried. Fiesta season na naman ngayong buwan ng Mayo, kaya inaasahan na ang kaliwat ka ng handaan. Kaugnay nito, nagpaalala ang health expert sa banta ng food poisoning dahil madali umanong mapanis ang mga pagkaing hindi maayos ang pagkakaluto. Madalas ang mga causes ng food poisoning yung sa mga noodles kasi usually kapag hindi fresh yung noodles, tulad ng spaghetti, pansit, bihon, ganyan, madali silang masira. Tapos, ang mas mahalaga kasi doon sa mga naghahanda ng pagkain, na yung paraan o pamamaraan ng pagluto ay malinis. Tapos, yung pamamaraan po para hindi masira yung pagkain ay dapat siguradong safe. Katulad ng pagtakip ng mga handa para maiwasan po yung pagdapo ng mga insekto tulad ng langaw. Ayon pa kay Dr. Moros, dahil sa mainit na panahon ay nagiging contributory factor pa umano ito sa mabilis na pagkapanis ng pagkain. Maliban dito, importante rin umano na tama ang pagtatago ng mga tira-tirang pagkain sa mga handaan para hindi ito dapuan ng anumang mikrobyo. Season, uso ulit ang pagkikipagpistahan, which is normal sa ating mga Pilipino, pero mag-ingat pa rin sa pagpili ng pagkain. Piliin ang mga pagkain na bibihira yung kaso ng food poisoning. Nick De La Cruz, CSN. Imas rehas ang isang tulak umano ng iligal na droga sa Naga City. 15 sa 27 barangay sa Naga City, drug cleared na. Narito ang ulat ni John Amador. Pasado alas 2 ng umaga nitong May 15 nang matiklo ng mga operatiba ang isa umanong tulak ng droga sa Zone 5 San Isidro, Naga City. Ang suspect na kinilalang si Sigfredo, 32 anyos at parking attendant, konsideradong newly identified street level individual o baguhan sa pagtutulak ng droga ay nakuhanan ng 7 piraso ng sachet ng iniinalang shabu kasama ang buy-bust item na may halagang 3,500 pesos. Tuloy-tuloy ang operasyon ng Naga City Police kontra iligal na droga ayon kay Toti Importante, hepe ng Dangerous Drugs Board sa lungsod. Tuloy-tuloy din ang kanilang interbensyon sa mga person who use drugs o PWOODs. Kung maririnig nyo sa mga news, parang walang tigil yung mga operation. But we are not enforcers, only the law enforcement agencies, ang mga in charge sa operation. Pero may mga option kami. We give logistical support to them. Ano matutulong namin, trainings para ma-improve yung efficiency ng kanilang trabaho. But in terms naman ng gusto magbago, kami yung nag-handle niya. Ang mga, especially yung community-based drug rehabilitation program. And also yung public information awareness. Nasa 70% na ayon kay Importante ang nakatapos na sa mga programa ng DDB, habang ang natitirang 30% ay hirap na sila na mapareport ang mga ito. Maliban dito, ninanais nila na madagdagan ang 15 barangay na drug cleared sa lungsod. Almost 70% na ang ating nakatapos na intervention. Yung mga natitira pa, medyo nahihirapan na tayong ipatawag. Sa kaanong kadahilanan para mas mahirap talaga ngayon magpatawag sa kanila for intervention. And as per regulation ng government, for a barangay to be drug cleared, dapat lahat yung PWOODs, yung mga tinatawag natin surrenderies ng panahon ni President Duterte pa, dapat mag-submit at matapos sa intervention.
We are, andito tayo sa, naka-15 na tayo. Although, mahirap, imagine baka may makalimutan ako, may mag-inakit na naman. At 15 na, we're still working na for this year, madagdagan pa. Jan Amador, CSN. Nagretiro na sa serbisyo ang commander ng 9th Infantry Division ng Philippine Army at Joint Task Force Bicolandia na si Major General Noe Alberto Peñafiel. Isang tribute ang isinagawa nitong nakaraang araw kung saan sinariwan nito ang kanyang mga naging karanasan at serbisyo sa loob ng halos 4 na dekada. Si Major General Peñafiel ay tubong Ligao City at miyembro ng Philippine Military Academy Sambisig Class of 1991 at humawak ng matataas na posisyon sa Armed Forces of the Philippines o AFP. Samantala sa Change of Command and Retirement Ceremony, ahalili kay Major General Peñafiel si Brigadier General Randolph Cabangbang bilang Acting Division Commander. Nagretiro si Peñafiel sa edad na 57 taong gulang. Naobserbahan ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang pagdomina ng mga motorsiklo at private vehicle na dumadaan sa mga pangunahing kalsada. Ngunit, bakit nga ba ginagawa ng ahensya ang vehicle counting? Alamin sa ulat ni Eli Balbin. Sa kada pagdaan ng iba't ibang uri ng sasakyan sa kalsada ay ang pagbilang sa mga ito ng mga tauhan ng Department of Public Works and Highway o DPWH. Tinatawag itong Manual Traffic Count Survey kung saan dito kumukuha ng datos ang ahensya kung ilan ang traffic count o bilang ng mga sasakyang dumaraan sa bawat araw. Sa pamamagitan ng pagbibilang ng mga sasakyan na dumadaan, malalaman kung anong uri ng mga sasakyan ang may pinakamarami kada oras. Ayon kay Gab Solueta, Traffic Count Surveyor, umaabot sa 500 motorsiklo at 600 na 4-wheel private vehicle ang dumadaan sa naturang lugar kada araw. So ang average per day ngayon, depende kasi sa oras eh. So kada oras kami nagbibilang. So every 1 hour, nasa 500 plus yung motor. Tapos yung kotse naman, nasa 600, ganun. Ang pagkuha ng datos ng DPWH ay isang mahalagang bahagi ng pagpaplano at pagpapabuti ng mga infrastruktura ng transportasyon sa Pilipinas. Dito rin tinutukoy kung kinakailangan na bang lawakan ang kalsada sa isang lugar. Eli Balbin, CSN. Inamyandahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang doble plaka law. Mga motorcycle owner obligadong iparehistro ang motorsiklo 5 araw matapos i-release sa kasa. Narito ang ulat ni John Amador. Ang RA 11235 Motorcycle Crime Prevention Act o mas kilala bilang Doble Plaka Act ang isa sa batas na naipasa taong 2019 upang masolusyonan ang mga kriminalidad na imbwelto ang mga motorsiklo o riding in tandem. Subalit na suspindi ito sa ilang kadahilanan at mga protesta. Abril ng kaparehong taon, ngunit inamyendahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naturang batas bilang tugon sa kriminalidad gamit ang motorsiklo. Ipinag-uutos ng inamyendahang doble plaka law ang paglipat ng ownership sa loob ng 20 araw na lamang. First kayo kasi nare-receive lang namin ng memo ay yung Republic Act 12209. Medyo inamend yung Republic Act 235 baga, Motorcycle Crime Prevention Act. That was 2021, 22. Nasa Legazpi pa ako. Kaya lang, dito kasi ang kwan nito is medyo binaba yung penalties. Pero for every kwan, halimbawa, nagpabili ka ng yung motorcycle mo. Lahat ito motorcycle lang, hindi pa dito kasali yung 4 wheels. Motorcycle, pinagbili mo, karoon ng sale, dapat makareport ka sa LTO online or within 5 working days. If not online, nag-report ka sa online or pwede kang pumunta sa LTO within 5 working days, mai-report mo. Then yung transfer of ownership dapat within 20 days from the date of the sa deed of sale. Dapat ma-transfer yan sa LTO. Then ang LTO man given 2 days na mabigyan ng bagong new CR.
Karaniwang sa Pilipinas ang pagbibenta ng mga second-hand na motor at madalas naka-open deed of sale, ngunit sa inamyendahang batas sa loob ng 20 araw, dapat kumpleto na ang mga papeles sa napagbebentahan ng motor. Yung 20 days kasi, dapat with complete documents ka na. Kaya siguro binigyan ng 20 days kasi meron pa tayong HPG. May deed of sale, HPG, the original ORCR, dapat kumpleto yun, isasubmit nyo sa LTO para ma-effect yung transfer. Within 20 days yun. Ayon kay Rojas, maiiwasan nito ang pagbibenta ng mga motorsiklo na nasasangkot sa aksidente o kriminalidad na minsan nagagamit ng mga tinatawag na riding in tandem. Magkakaroon din ng pagbabago sa laki at itsura ng plaka ng mga motor. May bagong lalabas na plate number. Yung malaki, mas malaki, and that is readable and much bigger. And kuwan siya color-coded, and kuwan pa siya. Kung in kaso, nawala, or nasira na, kailangan mong i-report sa LTO and sa PNP. I-report mo muna doon, then mag-apply ka for duplicate sa LTO, for replacement sa LTO. Kasi kung dati, kung nawala, kahit PNP report pag wala na. Ngayon, meron ka na. You have to report pag nawala, within 5 days yata, yun, dapat mai-report mo. Mai-report mo para makapag-apply ka naman for replacement. Ang kwakwa niyan is 10,000. Ang penalty niyan is 10,000 kung hindi mo mai-report. Pabor naman ang motoristang si John Eric sa pagbabagong ito. Ngayon nag-ida ako para ipaano ang top box ko, parehistro. Kasi masakit kayo pag bakungan na Nagkaroon naganda magbabayi kasi naman po na iba ang kaulangan. Kaya kung halimbawa kung ma-checkpoint mo kita at least safe kita. Para sa kuya, mariyan kung araw kayo kung sa tuyang kung para sa maraming baga halimbawa sa mga criminal baga syempre kung salit sa tuyang plaka mabasa din kung daradakulat siguro may problema kung kayo talagang proseso dumalang ka sa tamang proseso matugod matugod talaga may problema. Thank you very much. Samantala, binibigyan naman ang LTO ng hanggang June 2026 para mag-produce, mag-release at mag-issue ng required number plates alinsunod sa inamyendahang batas. Jan Amador, CSN. Sa mga naghahanap ng fun adventure activities, maaari niyong ilagay sa inyong bucket list ang bagong pasyalan sa Libmanan, Camarines Sur kung saan tampok ang ATV, kayaking, fishing at iba pa. Alamin natin yan sa ulat ni Regine Bue. Recreational activities sa Kamsur? Tara na at pasyalan natin ang bagong bukas na Eco Park and Campsite na matatagpuan sa Barangay Putot, Libmanan, Camarines Sur. Ilan sa mga itinatampok sa DB Eco Park and Campsite ay ang all-terrain vehicle o ATV na pwedeng magamit para malibot ang lugar. Maliban sa ATV, marami pang ibang recreational activities na pwedeng subukan dito kagaya ng fishing, kayaking at ang patok sa mga dumarayo dito ang slide na ang gamit ay ang pinutol na drum. Ang magbabarkadang sila Renz, Ken at Lawrence, na-enjoy umano nila ang pamamasyal sa Eco Park lalo na nung sinubukan nila ang slide. Masaya po at nakaka-enjoy po yung pag-slide lalo na at kasama yung mga barkada po. Maganda yung view tapos mahangin. 100% nakaka-enjoy siya. Lalo na yung part na nag-slide kasi nawawala yung stress. Maliban sa mga kabataan, perfect at success ang pasyalan sa lahat ng edad, mula sa mga bata hanggang sa matatanda. Si Juanito Del Valle isa sa mga sumubok sa slide. Ayon sa kanya, parang ibinabalik raw siya nito sa pagkabata. Dati kasi nasubukan ko ito nung huli, bata pa ako. Pero ngayon, nandito tayo sa Barangay Putot at yun, siyempre kung gusto nyo subukan, dati kasi ginagamit namin yung mga palapa ng niyog. Pero ngayon, anong tawag yun? Yung biniyak na drum na, kaya yun, napakaganda. Kaya kung gusto nyo subukan, kahit medyo may edad na kayo, subukan ninyo kasi nakakamiss talaga, promise.
At hindi rin nagpahuli ang CSN team. Sinubukan natin kung ano nga ba ang pakiramdam na sumakay sa slide na gawa sa pinutol na drum. Maliban sa fishing, kayaking, and camping, isa ito sa mga tinatangkilik ng mga bumibisita dito sa DB Eco Park and Camping Site. Ngayon, subukan natin kung bakit nga ba nag-enjoy ang mga magbabarkada dito. Tara! What happened, Bella? Sa mga nahihirapang humanap ng pasyalan ngayong nasa panahon pa ng tag-init, subukan nyo ang eco-friendly park na ito. Ang DB Eco Park and Campsite ay may lawak na 7.5 na ektarya. 4 na taon na ito simula nung itayo ng pamilyang Leoncio, pero nitong ika-20 ng Abril nang buksan ito sa publiko. Layunin ng parke na ito na maipakita ang ganda ng Camarines Sur. So another purpose is to disconnect yung mga youth natin sa paggamit ng gadgets so that pagpunta nila dito is to experience kung ano ang pwedeng gawin natin sa nature. Inanyahan ko po kayo na pumunta dito sa DB Eco Park and Campsite para ma-experience ang ATV riding, kayaking, and sliding, and playing volleyball. Bukas araw-araw ang Eco Park. Sa mga gustong bumisita, may entrance fee sila na 20 pesos at 50 pesos naman para sa mga mag-overnight or campers. Nasa 300 pesos to 600 pesos naman ang kanilang ATV, 100 pesos to 150 pesos sa kayak boat. May pinaparenta rin na gamit para sa camping kagaya ng tent na nasa 200 pesos to 300 pesos na nakadepende sa capacity ng tent. Samantalang maliban sa mga recreational activities, may mga prutas rin na pwedeng mapitas sa loob ng Eco Park at pwede rin makihalubilo sa mga alagang hayop sa loob ng parke. Regine Bue, CSN. Dugtong buhay, ganyan ilarawan ng ilang benepisyaryo ng Capuerte Medical Assistance na probadong serbisyo sa gabos na panahon. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Tuloy-tuloy ang pagbibigay ng Capuerte Medical Assistance sa buong Camsur, isang programa na naglalayo na mabigyan ng libreng assistance ang mga nangangailangan lalo na ang mga mahihirap na walang kakayahang magpagamot at walang maipangbayad sa ospital. Dugtong buhay sa mga nangangailangan ng medical assistance kung ituring na mga benepisyaryo ang programang ito ng provincial government ng Camsur. Gaya na lang ni Tatay Dioscoro Sias mula pa sa bayan ng Libmanan ang nakakuha ng 40,000 medical assistance para sa kanyang pamangkin. Madaling tumulong si Capuerte, lalo na to si El Rey, yung anak niya, lahat sila. Sa pamangkin ko po, nandyan sa ospital, nagbigay sa kahit hindi, nagbigay siya ng tulong sa amin. Magkano mo yung naibigay na tulong sa inyo? 40,000. Malaking tulong na po yun sa pamangkin ko. Si Mary Ann Barsaga na mahigit ng 1 taon na may karamdaman, lumapit sa Capuerte upang mabigyan siya ng medical assistant para sa kanyang chemotherapy. Medicine po for my chemotherapy, gemcitabine, because dahil po naubusan ng gamot sa BLC, kaya naghahanap lamang ng suporta para sa sarili ko. As a solo parent, kailangan ko talaga po ng additional. Minsan nahihirapan kami pabalik-balik. So dito sa Capuerte, so madali yung proseso, nakita ko naman. So maganda po yung Pasasalamat naman ang pinaabot nila Tatay Dioscoro at Mary Ann Barsaga dahil sa assistant na nakuha nila mula sa Capuerte. Sana tuloy-tuloy na po itong ganitong programang ito sa tulong po ninyo, Governor El Rey Villaverte and Congressman Luigi Villaverte. Salamat po. Congratulations po sa inyo, Sir, Governor and Congressman El Rey and Luigi. Buong pasasalamat dahil sa pagkapanalo nyo, lalong matutuloy, lalong hindi matetenga yung mga nangangailangan na tulad namin. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.